Hi guys, good morning. So it's 6:45 na guys. So andito kami ngayon sa MaxiCare. Ayan, sinamahan ko si Mrs. Kasi ito na yung start ng kanyang journey para alamin talaga kung ano yung kalagayan niya. So, ikukwento ko sa inyo sa mga susunod na vlog natin kung bakit si Mrs. ay nandito sa MaxiCare. Nandyan siya sa loob. Ito. Ang aga namin dito guys, as in 6 o'clock kasi yung kanyang schedule. Kaya ang aga namin. Tapos, naligaw pa kami. Dito yan guys sa Makati. So, ayan. Nasa loob siya. Lumabas ako kasi sobrang lamig sa loob. Ano nangyari sa'yo sa loob? Kinuha ka lang mga dugo? 7:45 babalik. Ha? 7:45. 7:45? Bakit? Extra ulit na. Ha? Kukuha na ko ulit ng dugo? After 7:45, 8:45. So guys, ayan lumabas na si Mrs. So nakakuha na siya ng dugo. Ayan na yung dugo. Ayan na yung kanyang braso. Ang dami. Tapos babalik daw kami ng 7:45 para kunan siya ulit ng dugo. Tapos 8:45 ulit. So aalis muna kami dito, maghahanap muna kami. Pero hindi pa siya pwedeng kumain daw. Kawawa naman. Daming dugong kinuha. Madami. Oo. 4 yun. Pero pinatake na daw siya guys ng, ano ba yun? OGT. Ano? OGT, yung parang sobrang tamis guys. So lalabas muna kami, hanap muna kami ng lugar kung saan kami pwedeng mag-upo-upo. See you guys! So guys, nandito kami muna sa labas ng laboratory clinic. Kasi 7:45 pa yung sunod na extraction ng dugo. Bali, kasi siya, 3 beses siyang kukunan ng dugo. Yung isa 6 o'clock, sunod 7:45, tapos sunod 8:45. Tapos, yun. So, si Mrs. na lang yung magkwento sa inyo bakit may mga ganun siyang laboratory. Para yung iba dyan, especially mga kababaihan, para magkaroon din kayo ng idea bakit magkakaroon ng mga ganitong laboratory. Ayan. So, si Mrs. na magkwento sa inyo, guys. Ayan, Mrs. pasok. Ayun, good morning po sa lahat. Yun, yung sinabi nga niyan, kaya may interval siya ng 1 hour kasi sa yun, OGTT, tama ba? Parang ganon. Kasi oral glucose test, parang something ganon. Sa sugar. Pero kadalasan ginagamit tinetest yun pag buntis yung ang isang babae, mga third trimester, parang ganon. Pwede siya mga 5 months, ganon, tinetest yun. Kasi tinetest siya para to make sure na yung sugar level ng babae, ng nanay is okay, kung diabetic ba, para malalaman doon kung yun. Sa akin kasi pinagawa, ang daming test na pinagawa sa akin, almost siya, siguro 4 vials, as in ang dami, sabi ko pa yun, ang dami. Tapos ngayon mag-extract na naman sila after 1 hour, and then after 1 hour another 1 hour ulit. Well, marami akong test dahil as in ang dami niya, maraming test, kaya maraming dugo na kinuha sa akin kasi request yun ng aking OB perinatologist, which is yung iba kasi hindi alam ang pag sinabing OB lang alam kadalasan kasi merong perinatologist, another specialist siya para sa mga mga high risk pregnancy. Kasi ako katulad ko, recurrent na nawawala ng baby
Tapos yun, ako kasi ano rin ako, apas patients. Kumbaga meron ako under siya ng reproductive immune disorder. So yun, gusto kasi nung OB ko na i-rule out lahat ng kung nabilong ako sa other categories, kasi nga 2 beses na akong stillbirth, which is tapos another, the last is 1 miscarriage. So 3 na siya. So halos sunod siya. Pero yung pag sinabi kasi iba, hindi alam ang stillbirth. Ang stillbirth na tinatawag kapag yung miscarriage or yung pagkawala ng baby is more than 3 months or 4 months, kaya 3 months, yun, tinatawag siya stillbirth na siya. So ako kasi yung first pregnancy namin is 7 months, almost 7 months, and then the second one is almost 6 months naman siya. And the last one is miscarriage kasi 7 weeks lang siya. So yun, kasi tinitry lang i-rule out ng OB ko kung belong ako sa category 1, kasi ang reproductive immune disorders may 5 categories. So ako kasi ang positive na sa akin doon, confirm positive ako sa APAS, antiphospholipid antibodies syndrome. So yun doon ako. So yun, titinan sa result kung ano siya, kung makikita doon kung anong categories, tapos another procedures na naman na gagawin. But I hope maging okay yung ibang result, kasi yung isang result doon na pinag-prepare ko na sana maging okay, kasi napakamahal ng procedure, hindi na siya kasakop ng insurance. Super mahal niya, halos 10,000 to 17,000 per session, depende yun sa body response. So yun nga, yung procedure na yun is kapag hindi okay, kung yung sa lymphocytes antibodies test, pag hindi okay yung result doon, mag-undergo ng therapy, which is yung therapy naman yun, ang style ng therapy noon is magkukuha ng dugo sa asawa para i-transfer sa iyo. Parang bibigay siya. Basta gano'n ang procedures niya. So, kaya ang mahal siya kasi kukuha siya ng white blood cell. So, kasi yun yung nakakapamahal doon, kasi diba, syempre pagkuha sa atin, dugo yun. So, parang sineseparate nila yung white saka red. So, kukunin lang yung white. Parang i-ano sa'yo, i-donate, parang gano'n. Gano'n yung procedures niya. Parang ganun yung ko na ni-research ko lang din siya. So parang ganun yung mga procedures niya. So ang mahal talaga noon. So depende sa mga laboratory clinics, basta 10,000 to 17,000 doon nagre-range yung per session. So I hope and we pray na sana maging okay ako doon sa result na yun, para hindi na dumaan sa ganun procedures or therapies. So yun, kaya halos busin ang dugo ko kanina. Ang dami talagang kinuha na kasi marami siya. Almost 11 o 12 na test ang kinuha sa akin. Blood test lahat. So yun. Kaya matindi ang pagdadaanan ng mga ugat ko. Hirap na hirap nga kasi manipis ang ugat. So yun nga. Ayun. So, yun guys, yung ang tawag ba doon? Health history ni Missy. So, mag-undergo nga siya ng ilang mga laboratory, pero hopefully maging okay naman. Ano pa ba? So, yun. Siguro yung journey niya, i-vlog din natin para malay nyo yung iba dyan din mga kababaihan na nakaka-experience ng ganito. At least meron kayong mga idea, di ba? So, si Mrs. kasi mahilig siyang mag-research ng mga katulad ng cases niya. So siya yung nagre-research din. Yun, hindi lang masyado nagre-rely, mostly hindi lang nagre-rely syempre sa doctor, no. So she's trying to understand din yung mga nangyayari sa kanya. So yun, medyo mahaba pa yung oras ng paghihintay namin
hanggang 8:45 pa ata. Pero yung 8:45 tapos na ba yun o may papagawa pa? Okay. So hanggang 8:45 kami guys dito sa MaxiCare. Dito sa Ayala North Exchange Building. Ayala North. Ayala North Exchange. Nandito kami guys. Kaya medyo maingay yung background na naririnig nyo kasi yung part ko, nandun na yung Ayala Paseo, corner Paseo. So, yun lang guys. So, mamaya, kung ano pa man, update na lang ulit tayo. And please do watch sa mga susunod natin mga vlog para sa journey ni Mrs. Ayun. Ayan. See you guys around. Ingat. Bye-bye. Good morning, Makati. Dito kami guys ngayon sa Makati. So mamaya pa kasi ang another set ng ano ni Mrs. ng laboratory. So hanap muna kami natatambayan. So good morning Makati. Ayan yung Bureau of Fire nandyan. Ayan na yung kabuuan ng Makati guys. Papunta ng Paseo. Nandito tayo ngayon sa Salcedo Street. Tapos nandun sa unahan yung Paseo Corner Ayala. Siyempre nagtataas ang building. Puka muna dito. Ayan yung bagong building lang guys. Sa baba niya yung Bureau of Fire. Ganito lang kami dito sa Makati.